Hi guys! Welcome back to my channel. So for today, mag-unbox tayo ng mystery box. Mystery box. Okay, ang dami ko na napapanood sa YouTube about unboxing from Shopee and Lazada. So for now, sabi ko, itry ko kaya, pero this time, ang gusto kong itry is yung pinaka-cheapest price, which is 99 pesos. Yan. So, sender is from Santa Ana, Manila. So, mabilis lang to guys. I think ang pinili ko is 2 for 99 mystery box for men's sunglasses with free pouch. Let's see if heavy ba ito or walay. Sorry guys, ang gulo dito sa kwarto kasi for almost 2 weeks nagde-declutter ako. So, I've been selling my things dito sa kwarto. Kaya ang gulo, ayan, puro karton. Tapos, binibenta ko siya. So, magulo. Ayun. Dalawa lang siya. Ang akala ko, buy one, take one, 99 pesos na. Tapos, apat siya, pero dalawa lang pala. Let's see. Karton lang to, guys. Karton lang. Kala ko pouch. Ba yun? Nakaka-disappoint na nga. Anyway, tingnan natin. Okay, pero there's bubble wrap, pero walang pouch. Hala, buti hindi nabasag to. Gising si Seki. Ang hirap na. Ano siyang pouch? Kala ko may free pouch. Hindi, nakakatakot. Baka may basag. Meron. Kaso manipis. Hindi siya. Sa pouch nga lang. Hindi siya case. Sana hindi parehas. Ano ba yan? Ang hirap mo buksan. Let's see. Tumatakbo? Tumatakbo pa rin? Ito. Ayan. Meron siyang pamunas. May pouch na sinasabi ang nipis. Tapos ito. First, pang lalaki. May letter siya. Maliit. Nakalagay, thank you for your purchase. Please don't forget to rate 5 stars. Have problems with your order? Let's fix it. Just contact us. Blah, blah, blah. Tingnan natin. Parang 50 pesos lang naman to. Ang lalaki, syempre, hindi sa akin bagay. Okay, let's see the other one. Same. Karton. Pero buti hindi nabasag. Hindi nabali. Palubat na ako. Yan, may bubble wrap din siya. Same. Oh my gosh, parang parehas yan. Pang lalaki. Dito sira na agad. Pero makapal naman yung bubble wrap niya. Pero still, delikado pa din siya. Ang tagal nito. Parang 1 week ako naghintay. Maraming. Iba naman siya. Tingnan natin kung meron siyang pamunas. Meron din. Tapos merong letter ulit. Yan, pamunas letter, pouch. Tapos itong salamin. Ayan. Okay lang, parang 50 lang din to pag binili. Pang lalaki pa rin. Ayan. 99 para free shipping siya. So, 99 lang talaga yung binayaran ko. Pero parang 50 pesos to sa palengke namin. Tapos 50 pesos din to. 100. Diba? Same lang, no? Tama? Anyways, yun.
So, itatry ko yung medyo mas mataas na price. Pero kasi ito, kinuha ko yung for men's. Kasi ang dami ko ng shades. Hindi ako mahilig mag-shades. Yung husband ko kasi sa trabaho niya, nag-area. So, lagi siyang may salamin. Siguro gagamitin niya to. Kaya ito yung kinuha ko. Gift ko na sa Father's Day yan. Kaso nandito siya. Yan. Thanks for watching. Bye!